Diretso lang. Bronze, Montessori de San Ildefonso. Bronze, Barcelona Academy. Silver, CSMA. Gold, Sacred Heart Academy. Thank you, Lord, for every blessing and every day that I breathe. Your love is the reason for my smile. And I hope that Montessori de San Ildefonso. Bronze medalist, elementary 3 years old, Montessori de San Ildefonso. Wala po, kapulong po. ng biglaan, para bang di nakataon. Ito nga ba'y tadhana, tangi kong iling sa mga tala. Mga pintig ng puso'y nakalaan para sa'yo. Follow your footprints in the sand, walking with you on this island, guided by the grip of your hand. I can feel you holding my world. Ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang pinagama? 'Cause boy, it feels so